Hi guys, good morning. Magluluto pala kami ngayon ng apritadang manok saka pansit guys, ulam namin. Ayan, gisahin muna natin yung bawang pati sibuyas. Lagay na din pala natin guys yung manok. Gisahin muna natin. Ayan guys, lagay na din natin yung dalawang itlog. Pati yung sili, lagay na rin natin. Pati patatas. Ayan guys, pansit naman ang lulutuin namin ngayon. Ayan guys, mag-gisa ulit tayo ng bawang saka sibuyas. Lagay na din pala natin yung bell pepper pati carrots. Pati yung baboy guys, lagay na rin natin. Saka yung oyster sauce guys, lagay na rin natin. Lagyan rin pala natin ng konting toyo. Ayan, hulog na din pala natin yung repolyo. Nara, say hi. Dali. Kain tayo guys. Ayan, hanggang dito na lamang. Maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood sa aming channel. God bless everyone. Bye. Hindi ka na doon eh.